Hello mga Yiniens. Mga Yiniens, no, dito tayo sa may Metro Motorbikes Corporation dito sa may Binmali, Pangasinan. Mga Yiniens, i-vlog ko lang dito yung presyo ng Honda Beat version 3 color blue, no? Karamihan, samahan niyo ako. Mga Yiniens, so Metro Motorbikes Corporation, no? Bali mo yan, so yung location niya, ayun, ano yung simbahan ng Binmali at saka school ng North, no? Ng bayan dito sa bayan ng Binmali, papunta ng Dagupan yung mga Yiniens, no? Pero andyan yung barangay poblasyon. Ito barangay poblasyon din to. So ito may papuntang bayan ng Lingayen to, yung way na to. Ay may so Metro Motorbikes Corporation. Karamihan tingnan natin yung yung Honda Beat na color blue. Ayan. Ito siya mga Yiniens, no, yung version 3 ng Honda Beat, no, color blue, available dito sa may Metro Motorbikes, no, Binmali, Pangasinan. Ganun pa rin naman yung mga Yiniens, no, yung version 3, no, ito yung decals niya, yung color blue. Bali mga Yiniens, ganun, wala pa rin niya, ito naka-disc brake sa harap. Tapos yung niya, ganun pa rin, 80 by 90, tapos 40 yung grip niya. Yung gulong niya is mineral, ganun pa rin. Saka mga Yiniens, no. Ang kaiba na ito mga Yiniens, yung dating version kasi yung battery niya is dito sa gilid. Ngayon nasa gitna na. Ayan, no, nasa gitna na. Tapos ito mga Yiniens, no. Ayan. Ayan, yung pag pinindot nyo dito yung upuan niya, ito yung dati kasi sinususian dito. Ngayon pinindot nyo na dito, bubukas na to. Yung dating version dito, ang susi dito. Ngayon wala na, dito na. Tapos yung version 2 walang walang charger. Ito may charger dito. Ayan. Ayan, so available din may dito, may sabitan dito kung meron kayong mamalengke kayo dito. Dito sa kabila wala. Ayan. Tapos may sa likod naka-drum brake, no. So ang gulong na 90 by 90, 14, ganun pa rin. Tapos yun pa rin to, may kill switch dito, yung size stand nya. Ayan. Tapos yung presyo nito mga Yiniens, ito dito sa may Metro Motorbikes Corporation. Ayan, Beat FI, no, SRP 70,300, no. Ang down payment is 5,000. 3 years is 3,740. 2 years is 4,770. 1 year 7,865. Pero magkano na ito bro? Rebates ito, rebates 200. Rebate is 200 is ang monthly nito is 3,500. Ayan, ito yung presyo dito sa may Metro Motorbikes Binmali, Pangasinan. As yun naman yan sa dito sa may Metro Motorbikes Corporation dito sa may Binmali, Pangasinan, no. Yung presyo ng mga yan sa available ito yung color blue mga yan, no, yung version din ng Honda Beat, no. Mga yan, salamat sa God bless you, more power, keep sana sa puti kalagayan. Bye bye mga Yiniens.